Isa ang Coron sa mga destinations na gusto naming balik-balikan. Pero ilang taon na rin ang lumipas since our last visit. May mga nagbago na kaya? Hello there, TP Traveler! Kakauwi lang namin from another trip to Coron. Wala namang masyadong nagbago sa mga attractions. Breathtaking and nakakanganga pa rin sa ganda. Pero may mga changes lang sa ibang parts of travel na dapat mong i-expect lalo kung matagal-tagal na rin since you last visited. And in this video, isi-share namin sa inyo ang mga yan. But before that, please help us reach 100,000 subscribers dito sa YouTube. Hit mo lang ang subscribe button and pati na rin yung bell sa tabi nito para notified ka pag may bago tayong videos. Kung sa FB ka naman nanonood, don't forget to follow this page and share this video na rin. Siyempre, ang pinakamalaking pagbabago sa Coron ay dala ng pandemic. Yan ang mga travel requirements. Pero don't worry, hindi naman ganun kahirap i-complete ang mga ito. Una, sa check-in pa lang, need mong ipakita ang valid ID. Kung fully vaccinated ka naman, kailangan mo ring mag-present ng proof of vaccination. Pwede ang vaccination card, VaxCert-PH, or ICV. Kung hindi ka naman fully vaccinated, need mo ng RT-PCR negative test result done at a DOH licensed laboratory taken 72 hours prior to boarding. Para naman sa mga bata na 5 to 11 years old, yung requirement ay depende sa vaccination status nung kasamang parent or guardian. So, ibig sabihin, kung hindi fully vaccinated yung accompanying parent, kailangan ng negative test nung bata. And pagkalapag mo sa airport, bago ka pa makapasok sa arrival hall ng terminal, i-check naman nila ang confirmed hotel or resort booking. Dapat ay accredited ng DOT yung ni-reserve mo. Meron kaming listahan sa aming website www.thepoortraveler.net. Inilink na rin namin sa description and sa pinned comment para mas madali mong makita. Yun na! So to recap, kung fully vaccinated ka, kailangan mo lang ng valid ID, proof of vaccination, and confirmed hotel or resort booking. Tapos, pagpasok mo sa arrival hall, wait for your luggage. And before you exit, you need to settle the environmental and tourism fee na 200 pesos. Mula rito, pwede ka nang mag-van papunta sa resort mo. Ang pamasahe ay flat rate na 250 pesos. Dito sa Coron, may ituturing na foodie hotspot ang Real Street or Calle Real. Andito kasi ang ilan sa mga sikat na kainan sa bayan, kasama na ang Get Real Bar and Restaurant, Epic Island Cafe, Kawayanan Grill, and marami pang iba. Pero kung before 2019 pa ang last visit mo dito, baka magulat ka sa dami ng mga bagong kainan na nagsulputan along this street. Pinaka-prominent dyan ang tinatawag na B-Complex na para sa mga naghahanap ng a little bit of nightlife. It's composed of a number of hip establishments tulad ng Bam Bar kung saan ka pwede chumill with cocktails and pulutan, and the Brew House na kilala naman sa kanilang craft beer. Nasa same compound din ang Follow Your Taste, ang kauna-unahang yogurt ice cream cafe in Coron na nag-open lang noong September 2019. Orderin mo dito ang kanilang signature Coron experience, which is mango yogurt blended with caramelized banana and cashew nuts and then topped with cocoa nibs and homemade cashew granola. Kung namamahalan ka dyan, may mas mura naman silang version, ang kanilang Coron Rocky Road. Kung medyo tipid ka sa food, andito rin ang bagong open lang this year na Calle Burgos Restaurant sa ground floor ng Coron Eco Lodge. Ang 149 pesos mo dito, pwede na for pork sisig, or fried chicken, or chicken buffalo na may unlimited rice na yan ha. Malapit din dito ang Inasal Eats, serving their best chicken inasal for 175 pesos. Pwede ka ring mag-upgrade to only rice, just add 20 pesos. And nasa adjacent street naman ang isa pa sa pinakagusto kong food spots dito sa Coron, ang Umami Kusina. Actually, hindi naman na ito bago. Ito yung dating KT Sinugba sa Balay na binigyan lang ng bagong branding and bagong look and feel. Classic offering nila ang kanilang mi goreng. They also love putting their own spin sa local faves like sisig and dinuguan. The staff also recommended their catch of the day na served in a coconut milk-based soup.
which turned out to be the best thing we had that night. Lahat ng ito ay within walking distance lang from Calle Real, kaya ito rin talaga yung area na okay pagstayan. At this point, ipasok na namin ang sponsor ng video na to, ang Treetop Suites, a boutique hotel kung saan kami nagstay nitong huling trip namin, pero actually kahit noon pa, dito talaga kami madalas magstay dahil sobrang convenient ng location nito. Nasa sentro kasi ito ng bayan and bukod sa malapit sa restaurants, kaunting kembot lang din ang boat stations kung saan sumasakay kapag island hopping tour and maging ang jump-off point to Mount Tapias. Marami ring nakaabang ng mga tricycle so madali lang kung may gusto kang puntahan. Treetop Suites has 6 standard rooms na may 2 single beds, 6 family rooms with 2 queen beds and balcony, and 2 premium family rooms sa may roof deck. Lahat ng rooms nila ay may ensuite toilet and bath na may hot and cold shower, cable TV, and safety deposit box. Each booking also comes with complimentary breakfast, free-flowing coffee, and access to the lounge pool. Yung family rooms can accommodate up to 4 persons kaya sulit na sulit. Yung premium family room naman nila, sobrang laki. May living area set din, mini refrigerator, and electric kettle. Sobrang helpful and friendly din ng staff. Pero for me, yung location nito talaga, dito sa Real Street, yung pinaka-asset niya. To check the latest rates or to book, visit this page. Ilalagay na rin namin sa description and pinned comment ang link para mas madali nyong maklik. Sa totoo lang, hindi masyadong gumalaw ang mga presyo ng tour sa Coron, which is a good thing. Kung may nagbago man, konti lang. Isa na dyan ay ang presyo ng Coron Island Tour kung magbubuk ka ng private boat, na ngayon ay nasa 3,000 pesos na ang small boat na good for 2 to 4 passengers. Dati ay nasa 2,700 lang ito. Pero most other tours naman, hindi naman nagbago yung presyo. Narito ang latest na private boat tour rates dito sa Coron. Pause nyo na lang if you need more time to read. Medyo tumaas din ang presyo ng town tour na ino-offer ng mga travel agencies. Dati kasi ay may mahanap ka pang 550 pesos to 600 pesos na tour. Ngayon ay 700 to 800 na per person. Pero understandable naman dahil alam naman natin na tumataas na rin talaga ang lahat ngayon. Pero pagdating talaga sa town tour, mas makakamura ka kung mangongontrata ka na lang ng tricycle. Mas i-discuss namin yung mga tours and iba pang tips sa mga susunod naming video. So again, kung hindi ka pa nakasubscribe, pa-isang subscribe naman dyan and ring the bell na rin para updated ka lagi pag meron tayong new uploads. Sa Coron vs El Nido video natin, nabanggit ko na the last time we visited, wala pang malaking hospital sa dalawang destinations na to. Well, good news! Dito sa Coron, mayroon ng mas malaking hospital na nagseserbisyo sa mga local and mga turista na rin. Matagal naman nang established ang Coron District Hospital, pero itong 3-story building nila na may 50 beds ay in-inaugurate lang noong March 2019. Mas marami na rin mga equipment and gamit dito. Pero kahit ganon, doble ingat pa rin tayo sa pag-explore sa Corona, lalo na kapag nasa dagat. Laging magsuot ng life vest and huwag basta-basta humawak or tumapak ng mga nakikita nyo, lalo na kung hindi nyo naman alam kung ano yon. Hindi porke may malaking ospital na sa Coron, experience mo na rin ma-ospital doon. Madalas kaming natatanong kung alin ba ang mas maganda, Coron or El Nido. And pareho namang okay bisitahin ang dalawa. Pero kung may luxury of time ka, bakit hindi pareho? Lalo na ngayon na mas connected na ang dalawang paraisong ito. Dati, you can only travel between these two destinations by sea. Pwedeng by slow boat na aabot ng 8 hours, pwede ring by fast craft na 4 hours na lang. Pero ngayon, pwede ka na rin lumipad from Coron to El Nido or vice versa. Earlier this year ay inilaunch ng AirSwift ang kanilang Coron El Nido route kaya't mas maisa sa katuparan mo na ang yung bonggang Palawan escapade. From Coron, 40 minutes lang, andun ka na sa El Nido. Sa ngayon, may flights 3 times a week, every Tuesday, Thursday, and Saturday. You can also show your support by helping us reach 100,000 subscribers dito sa YouTube
So, hit the subscribe button now and ring the bell para lagi kang updated kapag may new videos tayo. You can also follow us on Instagram, Twitter, and TikTok. Just look for @thepoortraveler _L. Kung meron kayong Spotify or Apple Podcasts app, follow and tune in na rin to the Poor Traveler Podcast. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it.